Princess! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video po, gagamitin ko ang Monkey app. Ito. Kaka-download ko lang po siya and itatry ko mag-prank na random people. Lagyan ko po ng pampaitim. So yun, sana maging okay yung mga reactions nila. Let's see! So let's start the prank! So ito, start ko ng i-record. Pero kailangan palang microphone on para marinig yung audio. So, claim and reward, claim. Sige, don't mind. Hindi ko alam gamitin eh. So, ito na. Mag-start na ako. Okay. Yan. From the Philippines. It's a prank! Nakaisa na tayo. Oh my God. Germany next tayo. So, Filipino. Para may maintindihan nila. Hi! Mahining sila. So, ayoko siyang i-prank kasi parang hindi ko makikita yung reaction niya. So, kinakabahan talaga ako. Yeah. So, yun na yun. Ganon. Silakwa. So, yun na. Hi! It's a prank! Nagmura pa siya guys. Oh my gosh. Grabe ah. Hindi ko alam kung matutuwa ako dito sa pinaggagawa ko eh. Hi!
Index niya. Hi! Sa prank! Oh my God! Last na talaga nanginginig na. Suplado? Ito. Mahilig sila naman to. Hi! So, hindi ko kinaya yung mga reaction nila. Sobrang kaba-kaba ako. And, yun. Ayun, guys. I think gusto ko pa siyang gawin sa susunod. And, comment po kayo kung gusto niyo pa po ng part 2. Sana nag-enjoy kayo sa napanood niyo. Thank you for watching. Kabang-kaba pa rin ako. Thank you for watching, guys!